So, ngayon pag-uusapan natin kung paano hanapin yung vertical asymptote and horizontal asymptote ng given rational equation, So, ngayon, para lang to summarize lang yung ninyo, yung inyong lesson, So, ang vertical asymptote, vertical, asymptote, and asymptote ay, ito lang naman ay yung denominator natin, Ang denominator natin or equate to 0, So, for example, meron kong given, na 1 over x minus 1, Yung f of x mo ay equal sa ganyan. F of x is equals to 1 over x minus 1, So, kukunin mo lang itong denominator mo, I-equate mo lang siya sa 0, So, x minus 1 is equals to 0. Then, ang gagawin lang natin dito, apply natin yung addition property of equality, or ang ginagawa natin is tinatranspose natin itong negative 1 sa kabila para maiwan si x, So, ang magiging sagot mo dyan is x is equals to positive 1, So, ngayon, ito na yung, vertical asymptote or yung VA natin. Ganyan lang siya kabilis kuhanin, So, ito is paano pa lang natin paano natin ma-identify si vertical at si horizontal, So, next ito tayo kay horizontal naman. So, ganyan lang kay vertical. Ito tayo kay horizontal. Horizontal. Yan. Asymptote. Yan, asymptote. No? So, una natin gagawin, magle-let tayo ng ating mga variables, So, let n be equal to the degree, Degree of denominator. No? And let m, be the degree of numerator. Numerator, ibig sabihin nasa taas, So, number 1 natin, meron tayong mga conditions, So, kapag daw, yung degree ay yun yung So, for example, may given tayong function dito. Is equals to x over x plus 1, So, yung degree niyan, or yan. X squared over x squared plus 1, Yung degree nito is makikita natin dito sa exponent, 2. Yung degree niya. Dito din naman is 2. Okay? So, ito yung natin, Bali, ito yung magiging n natin. Ito yung n natin. Ito nandito. Ito naman yung m mo. Okay? So, yung degree. Yung titignan yung degree. Yung pinakauna, Then, wag nyo nang pansinin yung mga susunod pa. Yung pinakauna lang. Okay? Yung may exponent lang ang titignan natin. Okay. So, ngayon, meron siyang tatlong conditions. First condition is, kapag daw yung n mo is equals to m, pag daw equal sila, ang horizontal asymptote mo ay y is equals to a over b. Next, kapag naman daw, yung second condition natin, pag naman daw less than si n kay m, ang y mo is equal to 0. Okay? 0 agad yan, automatic, Next, pangatlo, pag naman daw si n ang mas malaki or greater than m, ang y natin, ang ang horizontal asymptote nito is no. Wala, No HA. Okay? Wala siyang horizontal asymptote. Okay? Naintindihan ba? Sundan nyo yan. So, unang condition, kapag daw equal sila, So, 2, 2, ang gamitin natin dito is equal dito. Y is equals to A over B. Okay? Kapag naman daw, for example, dito, ibigay tayong example dito,
So, f of x mo is equals to 3x 3x all over x plus 1. O, yan. So, ngayon, same ba sila ng degree? Tignan nyo yung exponent nila. Same yan. Ano? Pag may x ka dyan, ibig sabihin lang yan, meron silang exponent na parehas na 1. So, ngayon, n is equals to m. Tama ba? Parehas silang 1, ano? So, ngayon, hahanapin mo na si A at si B. So, ito yung A mo, no? Ito yung A mo. So, ito naman, yung dito na 1, kasi laging si X, may katabi na 1 yan, hindi lang sinusulat. Ito ay naman is si B. Okay? So, ngayon, no, kukunin na natin yung A over B. Yung horizontal asymptote natin ngayon is 3, no? Yung A natin all over 1, no? 3 over 1. So ngayon, ang horizontal asymptote natin dito ay y is equals to, ano yung 3 divided by 1? Equal lang yan sa 3. Okay? Next, ito tayo. Sa number 2. F of x is equals to, yan. Paano naman daw kapag less than si n, ano, yung sa denominator natin? Okay? So for example, no, 3x squared all over x plus 1. Ngayon, same ba sila ng degree? Same sila ng degree? Hindi. Okay? So, yung n natin dito is less than m, no? So, yung degree ng denominator natin ay ano lang? 1 lang, no? Compare mo naman dito na 2. Okay? So, gagamitin mo dyan, automatic yan na yung horizontal asymptote mo ay y is equals to 0. Okay? Okay? Sundan nyo lang ha. Next, ito tayo sa last. F of x is equals to, dito naman daw is greater than si m, no? So, dito for example, 3x lang. Tapos dito ay x squared plus 1. Yan. Okay? X squared plus 1. Ang y mo dyan ay, may horizontal ka ba dyan? Wala. Lalagay mo dyan is no. Horizontal asymptote, no? So, tanggalin mo na to. Wala na to. Okay? Okay, wala na yan. Lalagay mo na lang is no horizontal asymptote. Okay, malinaw ba? So ngayon, let's proceed sa inyong mga activity. Okay. So number 1 natin, no? Yan. Number 1 natin, number 1 given ay, teka. Okay, number 1 is f of x, no? Is equals to the quantity, no? 3x plus 12 times x minus 2, no? Quantity x minus 2 all over x minus 1 times x plus 5, no? So, okay. So, ngayon, napansin natin, naka-factor out sila, no? So, para mas makita natin, no? Para mas makita natin kung ano ba ang degree ng equation na ito, i-multiply lang natin sila, no? So, multiplying binomials, ano? So, ang gagawin natin is FOIL, no? First, outer, inner, last. Dito muna tayo sa ating numerator, no? Ano ang 3x times x, no? So, ang sagot lang dyan is 3x squared, no? Susunod, ito, no? Dalawang to, okay? 12 times x, positive 12x. Next, ito tayo sa dulo. No? Yan, ito, yan. So, 3x times negative 2, no? So, ang sagot dyan is negative 6x. And last natin, no, ay ito. Yan, outer na tayo. 12 times negative 2, negative 24. Okay? Kasi 12 times negative 2 equal lang sa negative 24. All over. Dito naman tayo. No? Yan. X times x is x squared. No? Next is negative 1 times x ay negative x. Okay? Next, dito tayo sa kabila. Yan. X times positive 5, positive 5x. And last natin ay ito. Negative 1 times positive 5 ay negative 5. Okay?
So, nagmumultiply lang tayo ng binomial. Ano? Gamitin na lang natin ay si FOIL. Okay? So, ngayon, let's simplify. Simplify natin to. So, 3x squared, meron ba siyang similar term? Wala na. O, dito, may similar term to. Positive 12x minus 6x. 12 minus 6 is positive 6. Kabit mo lang si x. Okay? And minus 24. Over x squared, x squared minus, or minus x plus 5x. Ano ang negative x plus 5x? Ang sagot lang dyan is positive 4x, minus 5. Kopyahin lang natin. So ngayon, una nating hanapin, ayan, nakaayos na yung equation natin, Una nating hanapin ay ang ating vertical, vertical asymptote or ang ating VA, So ngayon, tingnan natin yung degree, ng ating equation, Tingnan natin, Ito lang yung may exponent lang, May exponent natin is squared dito and dito din squared, So ngayon, ma-apply natin yung rule number 1 natin na n is equals to m or equal yung exponents nila. Okay? So, ang gagamitin natin dyan is y is equals to a over b. Okay? So, kukunin lang natin yung mga coefficients nila. Ano ba ang coefficient ng ang numerator? Yung a ay 3. Diba? Ito ang coefficient niya. Ano naman ang coefficient ng denominator? Wala nakasulat, ibig sabihin meron dyang 1. Okay? So, 3 over 1. Wait. Mali tayo ng kinukuha, Ang kinukuha natin agad is yung horizontal, Wait lang. Horizontal muna pala ito. Pasensya na kayo. Nalito na ako. Okay? Horizontal pala ang kinukuha natin ngayon, Horizontal muna ang kuhanin natin, So, ayun nga, since n is equals to m, Yung exponents natin is parehas na 2, Proceed tayo sa ating rule number 1. Anong rule number 1 natin? Na kapag equal ang exponents, gamitin natin si y is equals to a over b. Okay? So, y is equals to a over b. Ang a natin is 3 kasi siya ang coefficient ng numerator. Ang b naman natin siya ang coefficient ng ating denominator. So, computing for our horizontal asymptote, 3 divided by 1 is equals to 3. So, ito ang y mo. Okay? Y yan. Okay? So, now, let's go to our vertical, So, napagbaligtad natin. Dapat na unang kinukuha si vertical. Okay? So, ngayon, ang gagawin daw natin is equate natin yung denominator sa 0, Equate natin. Ano ba ang denominator natin? Is x squared plus 4x minus 5 is equals to 0. Okay? So, dito, sa vertical asymptote natin is magiging dalawa. Dalawa ang ating vertical asymptote. Kasi dalawa yung x mo. Okay? So, ngayon, paano natin mahahanap ang x niyan? Kailangan natin i-factor out to. Okay? Para mahanap natin yung dalawang x. Okay? So, since naka-factor out na siya dito, hindi na tayo mahihirapan. Ito kasi pinagsama lang natin, di ba, yung dalawang factors. Alam natin na pag pinag-multiply itong dalawang to sa denominator, equal lang yan sa x squared plus 4x minus 5. So, kopyahin lang natin itong naka-factor out. Okay? So, x minus 1 times x plus 5 is equals to 0. So, ang gagawin natin ngayon is paghihiwalay natin sila na equate. Okay? Na-equate sa 0. So, una, equate natin una is x minus 1. Tanggalin na natin itong parenthesis. Teka. Tanggalin natin itong parenthesis. So, x minus 1 is equals to 0. Dito tayo sa pangalawa. X plus 5 is equals to 0. So, ngayon, gagamitin natin yung addition property of equality, and or pwede natin i-transpose na lang, mas mabilis. Okay? So, transposing negative 1 sa kabilang side magiging positive, So, x is equals to negative 1. Okay? Ito yung x sub 1 mo. Next, ito tayo sa x sub 2 natin. Nilagyan ko lang ng x sub 1, kasi dalawa yan. Pero kung isa lang naman, lalagay lang natin dyan is x, So, x sub 1 mo is, tinan nyo to.
Negative, napunta sa kabila, negative pa din ba? Hindi na. Ano? So, ngayon, ayan ay positive na. Okay? So, 1 na lang yan. Okay? Dito naman tayo sa kabila. From positive, gagamitin natin addition property of equality. Ano? So, x sub 2 mo is equals to, lipat natin sa kabila, positive, lipat sa kabilang side, magiging negative. Ano? So, ayan. Okay? So, ayan na yung sagot mo. X sub 1 mo ay equal to 1. And yung x sub 2 mo is equals to negative 5. No? So, dalawa yung iyong vertical asymptote. Okay? So, nakuha na ba? Nakuha na to, no? So, next tayo, no, sa ating next example. Okay? So, number 2 tayo. Number 2 sa ating activity. Okay? Number 2 natin is f of x is equals to 3x squared minus 2x plus 4 all over x squared minus 4x plus 3. Okay? So, una natin hinahanap dapat is si vertical asymptote. Ano? So, equate natin tong denominator to 0. No? X squared is minus 4x plus 3 is equals to 0. Ano? So, ngayon, we need to factor this one. No? Pa-factor natin yan ng dalawa. Kasi dalawa yung x mo. Okay? To 0. No? So, may x dito, may x dito. So, what are the factors of 3 na kapag pinag-add ko ay equal to negative 4? At kapag pinag-multiply ko naman, equal sa positive 3. Ano lang ba ang mga factors na kapag pinag-multiply ko ay magiging positive? Dapat ay parehas ang sign. Ano? So, kung parehas positive times positive, positive pa din. Eh, kaso negative tong gitna. Ano? So, mas mabilis gawin dyan. Kapag nag-multiply ba ako ng dalawang negative, magiging positive 3 ba? Oo. What are the factors of 3? Iisa lang naman ang factor niyan, no? Para maging 3. It's either both positive 1 and 3 or both negative 1 and 3. Kapag ba pinag-add ko ang negative 1 at negative 3, magiging negative 4 ba? Yes. Okay? That's the answer. Ano? So, ang factors natin dito is negative 1 and negative 3. Okay? Kasi pag nag-multiply ko itong negative 1 at negative 3, lalabas itong positive 3. At kapag pinag-add ko naman ng negative 1 at negative 3, lalabas itong nasa gitna na negative 4. Okay? So, gagawin natin dyan is paghihiwalay natin ng i-equate sa 0. No? So, una natin is x minus 1 is equals to 0. Ano? At yung pangalawa naman ay x minus 3 is equals to 0. Okay? So ngayon, no, transposing na lang itong negative 1 sa kabila. Yung x sub 1 mo ay equal to positive 1. Okay? Ito na yung sagot mo agad. Diba? Andali. Next, ito naman tayo sa kabila. Ang x sub 2 mo naman ngayon ay equal to positive 3. Okay? Pero ang ginagamit natin na property dyan is addition property of equality. Ano? Pero ang ginagamit natin ngayon ay transpose. So, inilipat natin. For example, negative siya dito sa side na to. Pag nilipat ko sa kabilang side, nagiging positive. Okay? Now, let's proceed to horizontal asymptote. Okay? So, ngayon, tignan natin yung degree ng ating polynomial. Okay? Degree sa numerator, degree sa denominator. Ano? So, ngayon, makikita natin na equal, no? Equal ang ating degrees sa numerator at sa denominator. So, magagamit natin si rule number 1 na n is equals to m, no? Na alam natin na ang ating horizontal asymptote is equals to y is equals to a over b. Okay? So, ngayon, applying the rule, no? Rule number 1, no? Ano ba ang a natin dito? Ano ang a is yung coefficient ng ating numerator. Ano? Ang coefficient natin dito is 3. Ano? Susulat natin dito ay 3. Ano naman ang coefficient ng ating denominator? O, di ba? Kapag wala nakasulat, ibig sabihin meron niyang 1 na nandyan. Invisible lang. Okay? So, ngayon, alam na natin na ang horizontal asymptote natin is y is equals to 3. Okay? Ayan.
Ayan ang ating horizontal asymptote. Meron ka ng vertical at meron ka na ring horizontal. Okay? Now, let's proceed to our third example. Sa pangatlo na tayo. Okay? So, f of x natin, ang third example natin ay f of x is equals to x plus 3, no? All over x squared minus 4. Okay? Okay? So ngayon, no, tingnan natin ang ating vertical asymptote, ano? Kung natin kuhanin ang ating vertical asymptote. Okay? Wait lang, ano? Wait lang mga anak, may sila ako. Okay. Okay? For our vertical asymptote, anong gagawin natin? We just need to equate our denominator to 0. Ano? So, x squared minus 4 is equals to 0. Ano? So, ngayon, x squared natin is equals to, transpose natin to negative 4, or we use the addition property of equality. Ano? So, pag nilipat natin sa kabila, magiging positive 4. Okay? So now, para matira si x dito sa side na to, we need to get the square root of both sides. Ano? Okay? So ngayon, no, maka-cancel out na to, matitira na lang si x. No? What's square root of 4? Square root of 4 is equals to positive and negative 4. So dalawa pa rin ang iyong x. Ano? Dalawa pa rin ang iyong x. Okay? It's either positive or negative 4. Meron ka ng vertical asymptote. Now, we get, no, yung ating horizontal asymptote. Okay? So, mapapansin natin, ano, hindi same ang kanyang degree. Okay? Mas maliit yung nasa numerator. So, we can use property number 2. Okay? Property number 2 is n is less than m. Sabihin yan, so numerator is less than, no, the denominator. So, we can use the property y is equals to 0. Okay? So, kapag mas maliit yung nasa numerator, ang sasagot natin dyan is y is equals to 0. No? So, ngayon, alam na natin, no, napakadali. No? Kapag mas maliit yung nasa numerator na degree, ang sagot mo lang doon para sa yung horizontal asymptote is y is equals to 0. Okay? Diba? Ang dali. Okay? Ngayon, let's proceed to number 4 na agad. No? Kasi nakuha na natin yung vertical. Naharap na natin yung horizontal. Dito na tayo kay number 4 agad. Ang given natin is f of x is equals to 3x plus 5 all over x minus 6. Okay? X minus 6. Na nating hanapin is si vertical asymptote. Okay? So, ang gagawin lang natin is equate lang natin yung denominator to 0, no? So, x minus 6 is equals to 0. Oh. Ngayon, isa lang ang value ng x natin, no? Using the addition property of equality, ano, malilipat to sa kabila, ano, magiging, from negative, magiging positive 6. Okay? So, ngayon, ayan lang ang iyong x. Okay, isa lang siya. Okay, di katulad dito, dalawa yung value ng x mo at sa ating mga ibang example. Okay? And for our horizontal asymptote, no, check natin, ano, kung same ba. Same ba ang degree nila? Same yan. Kasi meron yung 1 dito at meron yung 1 dito. So, gagamitin natin is property number 1, no, na n is equals to m.
or therefore, no, y is equals to a over b. So getting now the coefficients ng ating numerator and denominator, ano? Sa ating numerator, anong coefficient niya? 3. Okay? 3 ang kanyang coefficient. Okay? Sa denominator naman, anong coefficient niya? 1. Walang nakasulat. Ibig sabihin, merong 1 na nandyan. Okay? So ngayon, ang ating horizontal asymptote is y is equals to or 3. Okay? Wait. Burahin ko lang. Eraser. Okay. Y is equal, kasi ang 3 divided by 1 is equals to 3. Okay? Ayan ang iyong horizontal asymptote. Okay? Now, for our last example, ano, or last exercise, number 5, given, no, f of x is equals to x cubed minus 27 all over x squared minus 9. Okay? So, nating hanapin is si vertical asymptote. Ano? Equate lang natin tong denominator to 0. So, x squared is equals to wait lang. Yan. X squared minus 9 is equals to 0. Equate lang natin to 0 yung denominator natin. Okay? So, solving, no, x squared is using the addition property of equality, ano, malilipat tong si negative sa kabila, magiging positive 9, no? So, getting the square root, no, para matira si x, no, maka-cancel out na to. Titira na lang si x. Ano ang square root ng 9, no? Ang square root ng 9 is positive and negative 9. Dalawa yan, okay? Tandaan nyo, kapag kumukuha tayo ng square root, it's either positive or negative. Yan. Okay? So, ayan ang iyong x, no? May dalawa kang x yan. Positive 9, saka si negative 9. Now, let's get our horizontal asymptote. Okay, balik tayo sa equation natin, ano? Tingnan natin. So, napansin natin na mas mataas na si numerator, no? So, numerator or n is greater than m, no? Yung m natin is yung sa denominator, okay? Yung exponent ng denominator. Pansin natin na mas malaki yung numerator. Ibig sabihin yan, no, na wala tayong horizontal asymptote. This one is your final answer. No horizontal asymptote. Okay? Malinaw ba? Pag mas malaki yung nasa taas, ano? Kung mas malaki yung nasa taas, ibig sabihin lang nun, wala kang horizontal asymptote. Okay? Naintindihan ba? Okay? So, ayun, that's all for our exercises, no? So, balik-balikan nyo na lang to, no, kapag meron kayong hindi naintindihan. Okay? So, kung malinaw na, so thank you, no, upload ko na lang ito. Salamat!